dahil ano si bulugan na alikin natin dito siguro. Kun pala. Hello po! Good morning po sa inyong lahat. Good afternoon po. Good afternoon. Good evening. Good evening, ano? Diba? Good evening. Good afternoon. Kailangan na namin putulan ko ng dahon kasi tuyo na. Para may benta na. Sino kayong bibili nitong sibuyas namin? Mura lang po ang sibuyas namin. Subukan natin yung guys. Ano yung anak ni Lily? Nabili ba ka? Pilig ko si Kwa. Nagatangin na. Limang kami nagbili ng ganyan pante. Wala ko na. Ano? Ano ba ka? Bumili. Ilan lang katapusan yun eh. May meeting pa kami sa Lunes. Dito kami sa Lunes. Kami nito pa. Siguro makapandin tayo. Kulang sa nila mapami. Sa isang nilubog lang. Nagalit kami sa ribag. May malalaki ako nakukunin. Nailis na ano no, giniyat na ito. Hello po mga kadralo. Ay, si Carolanda. Good morning. Hello po, good morning po, Carolanda. Kumusta po kayo dyan? Hello po, good morning po. Sibuyas po kayo dyan. Sa'yo po ng sibuyas. Magaganda na to. Ang malambot na, wag na niya. Wala man tayong gunting. Nilagay ko yung gunting sa bag at sabi ko gamitin natin. Hindi ko naman dinala. Yatak pa naman yung dandat ko. Ganyan na rin eh. Ayan na ulit ko. Pinaupuhan mo. Hindi po na sinasarap. Walang gulok dyan. Ayaw lang sila. Ang ganito yung hindi na ito lang tama. Hindi mo nagalaman yung sibuyas ko din. Baka nakon na rin yun. Sa sibuyas ko sa balang lablab. Dilag ko di malamadi na sa kita. Dito na naman tayo sa ano. Amoy sibuyas na naman kami. Kaaga-aga amoy sibuyas. Madimal-mal pasa natin ng sibuyas. Buti yung sa amin naka-red bag na may konti na lang ako. Yung iniinit ko na pinusok ko yung kapulitan na ganyan. Nag-aawin. Dahil maangkuman na mo, rabi ajit ko, punod-punod yung dito. Yan madait. Sana all maraming sibuyas. Dahil maangkuman
Good morning po, Sir Angelito Deniega. Kamusta na po kayo? Morning din po. Saan ang rides nyo ngayon? With mahihinang nilalang bikers? Para magkapira rin tayo dito. Dagan. Ang ipagkamat ko. Yan mo. Ayaw din natin din. Ipagkamat ko. Bulungan. Ayaw niya. Piniligan niya. Di kanya yun. Ay, piniligan niya. Kasama pa namin sa Yan, shout out po kay Ma'am Rose Dalisay. Ayan, good morning din po. Kay Sir Joel Bius watching from Saudi Arabia, Damang. God bless po. good morning. Always watching your vlogs dito sa Saudi. Yan, thank you so much po. Sir Joel Bius. Uy, grabe yung lindol sa Kaya nga, sa Vietnam, Thailand. Myanmar, Thailand. Yan. Grabe yung ano? Ako nanay. Yung ginagawa ka mong building. Thank you po, Ka Orlando, sa pa-sticker. Thank you so much po. Malaking tulong po yan sa amin. Thank you so much po. Naglindol. Solid yan si Ka Orlando. Kaingay sa kalsada puro Kampanya. Kampanya. nangangampanya. Grabein. Bigat factor. Bulinaw kami sa summer. Wow, ganda doon. Nakarapunta na rin kami doon sa Bulinaw, Pangasinan. Belated happy birthday po pala kay Caroni. Belated happy birthday po. Belated happy birthday po. Caroni. Ilang taon na po kayo? Would like to wish my son Bradford happy birthday. Yan. Happy birthday po kay Sir Bradford. Iiyak ako din. Kay Sir Bradford. Yan. Hello po ka Bradford. Yan ha. Happy birthday po. Yan. Enjoy your day. birthday po. Yan. Pinapabati po ng inyong mother na si Ka Orlando. Ikaw po natin Ito kahit maliit siya ubilin. Spain. Wala kawawa. Kawawa na liga si Iris May. Ano ba yung patay na? Patay na. Kita sa balon. Kaya mo. Ano yun? Kamatay o pinakailangan sa dyan sa rin ka balong. Ba? Baka nagpakamatay. Wala pang investigation. Wala pang Sa balong daw ni Munmon. Sa may Pidirog. Marites time kami guys. May namatay kasing matanda dito sa kabilang barangay na nakita sa balon. Nung kahapon, nung isang araw lang daw nandito siya sa Monteklaro Sabi ni ate mo nakita niya pa nga daw. Mabaho na daw. Ay, natang lidi. Ay, ilibing agad. Kasi ako na daw. Kabilis man. Apat na araw Kung nung isang araw lang, nakita lang daw nila. Apat na araw na daw. Ano ba talaga? Tapos mabaho na? Siyempre sa tubig. Di ba nanay yun nila Kwan? Ate Gina? Yan na, Edna? Edna. Nora. Buyit. Kapatid ni Kwan. Kapatid ni Uncle Alma, Belino, Lydia. Kawawa din yung matanda niya. Pag nakikita ko, ginaganon niya lang yung kanya o kasi hindi siya makakita. Yung parang nagbagsak kasi yung kanyang pilik mata. Ganyan siya Kaya ginaganon niya yung niya pag nagalakad siya. Inaangat niyang ganon. Para lang makita niya yung dinadaanan niya. Baka gabi yung na ginawa. Ba, alam nga ng matanda, patayin pa nila? Nakahubad daw. Pansin niya daw, dito. Ano yung parang ni-rape? Dito, Wala kayo. nakababa yung panty Walang na damit. damit. Pati pantay nakababa? Oo, nandito daw baba yung pansin niya.
Wala, baka na inano nga yun. Tapos tinapon doon. Kabagtit na rin yung Tapos sa balon. abnormal eh. Katanda-tanda na yun, pinag-anuhan niya pa. Siguro kwan. May yung Saan siya naman ka-drug? Marites lang po. Marites ka. Makinig na lang po kayo. Kasi yung halo-halo niya. yung halo-halo yung kwento nyo. Ngayon naka-dragon fruit tayo. Ngayon Ako sa inyo. Bigla kasing naalala eh. Yan, shout out po kay kay Ma'am Leia Pulido. Yan, good morning po, always watching from Dubai. Musta na, di namin nakikita si Master Dragon. Andito po siya kanina. Yun si Master Dragon, ano na yun sa makabilang bahay na. kumakabilang mundo. Lumalablay. Kung namin balong di balong eh. Hindi, alam, nakatingla. Yan, shout out po kay Sir Vince Evangelista watching from Pampanga. Yan, hello po Sir Vince Evangelista. Evangelista. Kay ano yan, Maria Sargent Perez. Yan, good morning din po. Beautiful thing. Yan. Thank you so much po. Parang napatikim ako ng adobong sibuyas. Wala na yung ginagay. Naghusos tayo eh. Nagsipasingan. Ang puti sana. Kadaming puti sa bahay. Yan, shout out kay Sir Victor Bero from Albay, Bicol. Yan, hello po sa ating mga viewers dyan sa Albay. Kumusta po kayo dyan? Babalik pa ba si Idol Madonna? Opo, sa katapusan po siguro ng April or May na. Ganda ng mga buwan-bilya mo, Ti Joanna. Pag Oh, mong dalhin binili yan, niya dito yan. matuyot yun. Meron siyang lingkon, di ba? Pero may nag-sponsor sa amin guys ng ano na, ng yung mahabang hose tsaka tumbler. So, sa mga susunod guys ay ano, magkakaroon na tayo ng tubig dito. Yan, thank you so much po Thank you sa so aming much po anonymous sa sponsor. Di po namin Bukat akalain. Oo, sobrang laking tulong po yun sa amin kasi sobrang hirap na hirap po kami magdilig talaga ng aming mga pananim dahil ano, yung fish pan din po bumababaw na. halos kon po Tapos- kami, halos madulas pa nga kami eh. Wow, ilang beses nang may nadulas sa amin guys, kaka ganun sa may ano, fish pan. Tapos bubuhatin mo siya no, kung saan saan. So kung may tubig na tayo, lagyan natin ng hose yun. O di madali na lang. Kamay namin guys. Kay Gabe, kakadilig. Pangarap din talaga namin yan na ano, magkaroon na kami ng ano dito. Para pag pupunta rin kami dito, wala nang ano, Wilkins. Hindi na kailangan ng Wilkins. Ilagay ko sa Nakakailang Wilkins po kaya kaming iniiban. 15 po ata. Buti nga Sa isang araw. Buti nga napapasok na yung tricycle na. kung hindi. Kung hindi, simula doon. Buhatin na naman dito sa kubo. Ay, napunay rigrigat na yun. Panggamit lang po yun. Pang Sa mga niluluto, sa panghugas ng plato. Always watching from Taiwan, kalpas ko lang binuya jay pinagsagraw yo, ti talubrike, mayat ko tay di yung maingaton tay sibuyas, ta mabisin kayo nga kunani tay. Talaga, ay na, kinabukasan sobrang kahapon, sobrang sakit ng ganito ka. Oh, sabi ko, Dito balaka. siguro yung pag ganun-ganun ko nga kabigat-bigat ng tricycle, Ako wala ma. tatlong tao, tatlong ridbag na ano, Paano na sibuya. Tapos rough road pa yung daan. Ay na, Ako ulit pinabukasan. Kanti pasing wala lang eh. lakda talaga ako nun eh. Halos ayaw ko maggising ng maaga eh. Kasakit ng katawan ko pati mga ganito ako, mga balakang-balakang Ano ko. kasi, isa ko yun na yung nagputulan nila doon kadami. Sabi niya, Tapos di mo kami tinawag. nagbasi mo, baka may adi mangyan talaw. Bago adi iuli nga. Itong kwan upang storage noong ganda. Di ba basi mo adi nagbunugunan daan? Talagang nagkipis na yung kanyang puno. Ito yung magandang pang storage mga ka-dragon, yung ano na, yung payat na yung dulo.
Hindi na siya masisira, hindi na siya yung parang magbasa-basa. Bilog yan. Oh. Hindi naman ko nito mabulok at Hmm. tuyo na. At iribag na. Baka po may gustong bumili dyan ng sibuyas namin sa Graw. Alam nyo ba mga ka-dragon, nung kinahaponan nun, tinry namin siyang ibenta. Kinukuha ba naman 10 piso? Kilo? Ay, wag na te. Kulang pa po sa pangbili namin ng mga plus sa likod. Kaya bang itinda na lang namin sa ano, kaysa punay rigrigat. May alam te, sang-sanga pula. Tapos yung malalaki daw hindi kayang kunin ng 30. Ha? Kasi naulanan na daw, ganun-ganun. Tubli ah. Inuwi namin yung sibuyas namin, ginatawanan kami sa kalsada. Ba't daw ginagala namin yung sibuyas? Hiram pa namin yung sibuyas. Gaya hindi nabili. Tapos limpon dun yung sa bahay namin, amoy sibuyas. Hindi pa lang sa balkon. Baka naulanan yun. Ingat kayo, sobrang init ngayon. Ano naman po dito sa may low pressure po. Kahapon pa ganito makulimlim tapos umulan. Kaya biglang baba na naman ng sibuyas kasi naulan na daw ang mga sibuyas. Oh my God. Naging Ganun ulan 44 na. Ito po na yung ribag. Pagkat mo ito sa uring mo yan. Masarap yung sibuyas with kamatis and isdang bagoong. Saying hi to you, beautiful lady. Shout out from San Diego. Yan. Hello po kay Ma'am Jonat Tamoria from San Diego. Kamusta na po? Bakit mo isa niya pang gamit. Shout out po watching from Tagaytay. Hello po kay Ma'am Christina Panganiban dyan sa Tagaytay. Baka matapon na. Parang doon. Napanam. Ay, si Sir Willie. Hello po, Sir Willie. Hello po, Sir Willie. Kamusta na mga ladies? Yan, okay lang naman po. Ito, amoy sibuyas kami, sir. Wala na naman sibuyas. Ilang araw na po kaming amoy sibuyas. Kahit ka na, bilang mo yung pagiling o gining mo may. Shout out po kay Ma'am Marisa Rodriguez. Hello po. Hello po. Kahit tapos ng birthday ko yan. Belated happy birthday po, Ma'am Marisa Rodriguez. Belated happy birthday po. Shout out ang Tiligayan Antipasing from Saudi Arabia. Yan. Thank you Thank you po. From Jeremias, Masauy. Yan. Hello po. Sir ba to? Sir Jeremias or Ma'am Jeremias? Masikip na kami. Anti, magtayo ka na. Nahihirapan na ako din. Ganyan mo kaya. Shout out silent viewers. Yan. Hello po kay Ma'am Cynthia Limcauco. Shout out din po sa mahihinang nilalang bikers. Hello po. Hello po. Kamusta na po kayo? Kay Sir Renato Aguinaldo. At kay Bulaklak Kabiling, na imbag na malamyo amin, DFL. Yan, hello po. Bulaklak Kabiling. Kay Sir Bernard Santos, nakaabot din ako sa live nyo. Maya-maya lang guys, mag-out na kami dahil itutuloy namin yung vlog namin. Nagpasilip lang kami kasi wala kami upload today. Bakbakan at magkakatapusan na naman. Hello po mga ka-DFL lady. Palagi po ako nanonood ng mga vlog nyo. Shout out from Quezon City. Yan, hello po kay Ma'am Rose San Juan from Quezon City. Yan, thank you so much for watching. Yan, hello din po kay Ma'am Norma Reo. And hello Gigi daw from Bulaklak, Kabiling. Hello po, Sir Bulaklak.
Sir or ma'am, bulaklak. Musta na kay DFL? Mahal na ulit sibuyas sa Batangas. Magkano po sibuyas dyan? Dyan kaya namin dalhin yung mga nasa ground namin. Ang gaganda guys, bilog na bilog. Bilhin nyo na. Ito yung mga panggamit, pang-stock. Kasi yung mga sobrang laki naman guys, di ba? Minsan pag nahihinayang ko, hinahati nyo. Kaya mas maganda yung mga kainaman lang na size, ganito. Kasi pag hinati mo, tapos matagal mo na. Pang ano lang yung malalaki, mga restaurant, ganun. Kel, may gulok ka dyan? Ano? Bakit? Shoutout po kay Bakit baboy naman? Total lubot. Ay, kamusta? Ngayon, Yes. Udol. Bakit dumay ka ba? Shoutout po Sambales Kid from Reno, Nevada. Yan, hello po kay Manuel Bisara. Shoutout kay Alex. Sino pong Alex? Alex? Shoutout po kay Alex. Sino pa shoutout ni Sir Renato Aguinaldo? Hello po, Sir Alex. Wait! Ako na 20 uring gas. Saan mo isa kayang 80 daw sa Valenzuela. Wow, sarap pang tinda ng sibuyas diyan. Kung meron lang, may sarili ka lang na truck, ibiyahe mo na lang talaga eh. Mas kikita ka Magbili pa. ka na lang dito, no? Bili mo ang pinta mo. Kaya ang kumikita talaga yung mga Mga bayer. Hindi. ang ahinte. Ipapalukod ng katigay, mga Sibuyas. Ayan si Gayam, nakaraingan. Hi, Gayam! Good morning! Yes. Good morning po! Good morning Gayam. Team Iwan. Tayo daw ang Team Iwan. Team Iwan dito sa bukid. Makapasangit, George. Hello po kay Goldet. Kay Ma'am Rosalinda Platilia. Good morning sa inyong lahat yan. Good morning din po. Kay Ma'am Cha Agustin. Shout out din po kay Ma'am Rosalinda Platilia from Quezon City. Shout out din po kay Ma'am Florence Orangan from Imos, Cavite. Hello po sa mga taga-Imos, Cavite. Kay Ma'am Annalyn de la Cruz from Bulacan. Yan, hello po. ano, prepare ka tayo ba? Bihira ako mag-text pero palagi ako nanonood sa inyo. God bless you all. Yan. Thank you so much po, Ma'am Rosalinda. Kung pwede lang sakay na bike yan, kahit 2 red bag makabili dyan. Ay, hingalin kayo, sir. Huwag na kami na lang magkuha ng Manong nga kilo so far. Yan. Gayom, dahil umulan kagabi, porkit umulan, bumaba na yung presyo ng sibuyas, naging 44. Kasi nga daw, mabilis mabulok pag naulanan. Ayun ang sinasabi ng mga buyer. Wala naman magawa tong mga kundi i-go nila. Shout out din po kay Ma'am Carmen Deniega. Patorog. Dati kartebel. Sakit na sa mata. Mahal dito ang sibuyas, 100 ang 1 kilo. Saan po yan, Ma'am Rosalinda? At ibiyahin na lang namin. Tapos ang isang red bag. Pagpalagay natin Kaya 30 ang kilo. Ay! Kahit magbili ka nga dito ng bili mo ng 50. Kasi ibagsak mo 100. Ang piso. Ngayon, Ngayon.
Tamad ka pang mag So, ayun mga ka-dragon, yan. Thank you so much po sa lahat ng nag-join sa ating live. Hello po sa ating 83 viewers. Yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you po. Thank you po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. We love you all. Coffee break, TikTok dance break, sabi ni Gayam. Gayam Elias Dance po. Hindi niya alam ni Gayam yun. Hindi nag-TikTok siguro yun. Wala pong madaling TikTok ngayon, Gayam. Wala pa nag-trend. Mamaya practicein namin yung Elias dance. Dati, darungiit dan. Talagang rungiitan na tayo. Ang teksto nga bawal.